Pero siya nasaan na? Umakyat na. Pero di siya, nagsisya na siya? Nagawa na ako. Ako pala yung pagkain nila. Pagkain ba yun? Nasaan? Andun, nilagay ko sa taas. Hindi, ano yun nila? Ha? Napkin. Dito sa ano niya. Sa pantry? Saan? Sa pantry yung ano. Yung Oo. kaya na. Nandito sa Ano, sa kwarto mo pintuan. naman? Pintuan. Ano? Matulog na tayo? Oo May pasok bukas. Ano lang, Sir Likap, matulog ka na. Sir Likap, matulog na. Ano lang, mag-o-open lang akong silent. Silent ka ko eh. Hindi ako makachat. Alam ko magbababad ka na naman dyan. Isa-silent ka to. Matulog ng ganyan.
Maingay ka na ano ako dito, oh. Tulog na tayo, sleep na, sleep. Sleep. Baka si Fatima, agtugabay ka, ikin may luganan, matuman. Diba? Ha? Baka si Fatima, agto ikin may luganan to. Ah, naku. Sleep na, oh, you're sleep. Ha? Alis ka dyan, upan ko dyan. Alis. Yan ako, go sleep. Sleep na, go sleep. Go sleep. Okay? Okay? Go to sleep. You. Ay, bugak. Naku, matulog na kayo, sabi ko. Mag-mute ako na. Tulog na. Yala, sleep dyan, sleep. Tulog ka na. Sleep.
Hi, Pugak. Hello, kamusta? Sabi ko mag-ano lang ako. Shirley Cap, salamat. Pinalintari, Pilita, salamat. Skit, skit. Ay, nako. Gising pa kami kasi dito eh. Maingay yung aso, i-mute ko. Bahala ka dyan. Ay, naku, yun. Midnight kami. Mga alaman. Ay, ha? Mga alam. Dahil, Nay, baka yung speaking around from time. lalo to. Okay? Hmm. Mas. Magsirit ko pa na.
Bakit gawin ng pati mga yun? Driver. Sa yaman. Nakakatawa ka. Nakakalayo may magandang balita. Ang painawak mo niya, kamu muna. Katawa si Pugak, oh. May ilaw pa sa taas namin. Ano sa ilaw? Abong. Ako ah. Logi ka na, ah. Ang kapilog to, magtatrabaho. Yeah. Si Alia. Malapon mo, tatlong trabaho man. Nakakatawa. Hanggang naman anak siya rin. Oo. Mabait at manginginom ka. Hmm. Sabi sa ugaw lang naman. Ang duwarang taon nung nilawak man si Minita ba? Ang duwarang taon ay ang ganda.
Google it. Kabsat, pugak, di pa kayo natulog. Saan tayo yun? Yan, islit ka na, oh. Dito ka, islit na. Tinagudet. Pili ka lang ili dito, oh. Pili ka lang ili dito, oh. Go. Shit. Ang balong. Yung pampers na. Ayos ka nga, doon ka nga. Ay, nako. Hmm. Be, ang yabang-yabang mo, ah. Pukin kita. Gusto mo pupuk? Hmm? Ginawa ko kayong ano. Ay, nako. Nantok na ko, Yoyo. Doon ka na. Doon. Yan na, go. There is it. Shout out po, Ma'am Idol. Shout out, Kalito. Kalito Vlog. Salita, mabababag ka naman. Sleep na doon. Okay? Lagot yun. Yoyo, gawa natin ang paraan ng ano.
Para aabot yung Ito kaya. ito kaya yun. Saan kaya natin yun? Ay lang. Panaihi na ito eh. Yuyo, panaihi na ito. Ito na lang.
Dito. Dito na dyan. Hindi ka na? Wala to may remote tayo eh. Hindi ko naisip. Tulog ka na oh. Pisto. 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 Huh? Pisto. What was it? Stop. On.